yaon magtuy tabuhatan lima in asawata. Inbaway tuntumon na to. Bisan pabiadin indugal, bisan pabiadin yan indugal niya, bangkaw na ngayon maap ka niya tayo maun ngayon. Bangkaw mga ngayon maap. Yan o magtidang, sorry for everything. Ha? Ano pagtawag niyo yan karuan? Dang? Darling, sweetheart, muwa-muwa, chup-chup? Ano pagtawag niyo? Ay mo pagtaha inasawa mo hangan niya, kita inawakit sa kanidualan, ako niya ni pagtag kita no magtiyaon, dang, lasa, langga, lason, matawag ba pagtawag na to yan? Ilason na to mga rualan na. So, ayaw mo paglala na inasawa mo. Ayaw. So, why inasawa mo pagtahon? Uno'y kabiyak sa mo pagtawag ka na, bihat to. Bisan pa kaudurukalan, ay mo pindaha. Sa wabaong masul ma-realize yung babay, bisan pati duwalan ng banako, wala pinda ni pagtawag ka. Yung pagtawag niya ako, last da. Sa mo sa jabyo, tangan haro, soon, last soon. Ayaw pagpindahan. Sawat in Rasul sallallahu alaihi wasallam, in tiap-tiap asawan niya, aun pagtawag niya. Aun pagtawag na tiap-tiap asawan niya. Na yung kita isa, pinasawata, ay mo pagpinday tawag. Ang pawas ni pagtawag mo dang, pagkisumi ng langga, tanam na kaw. Long niya maray inyaw ni karoha. Delikado ka tuan, humaupoy kabuhi mo. Ay mo ito pagpindahi. Banguno ni password mo, hamo na sadya. Ay ko ito pagpindah, masyahid ko mo, humaupoy numul mo tuan. Kita mo ha? Ay mo ito pagpindahi. Nasuy para kalayaon, suway lando in pagsabar sindwa. Mayta, dasi sanbat, malak matog panukas tumatong. In kita urangan, pangayon ko kanyo, ayaw kita nyo maggapi bang magkaloy anak na to. In kita nyo urangan, solusyon ang itong anak ko rin problema. In Fatima radiyallahu anha, bang sila magkalo kanali, ayaw pa hindi makaingat urangan niya. Daigbay na rin makahati. Di makahati bang sila magkalo kanali. Ang hindi kato, ayaw lombay mo. Yato ako asing bay mo at mga apispan. May unang kita, dumakan na mari. May tako nagdarautak. Nagkalo lang ito magtiyaw niyan. So may ta, tumix magtuloy. Yari na nang iluala. Yari man ako beni-beni. Bukon. Yung magkalo, asal natural yan. Natural, normal yung magkalo yan ito magtiyaw. Sa bang magkalo, bang ambuli rapat, ayaw na kita nung magpost sa Facebook. Zaman na tinibyaon, due to diferensya, mag-post kita na mag-Facebook. So, abing kaman natin ini, tumaw din like, and share, and follow. Yan to kalabihan. In magtiyaon, suway, aun kasabar. Bang magkalo, in kita usog, kita'y mag-adjust. Siyempre, yung babay, hamok bisaramuan, hangpoin reply. Tabiat nila yan. Tabiat nila. Ba't bisa niya, Omar? Aun niya, kung nagreklamo ka niya, di mo mumungan yung mga sinasawan niya. Gusto siya, may takaw nagreklamo niya,